Sa tuwing sumasapit ang buwan ng January hanggang buwan ng Abril ay tradisyonal nang makikita na inihahanda ang isang litsong baka o litsong kalabaw sa mga iinstola na mga bagong worshipful master ng iba't ibang lodge ng uh, malalayang uh, mason sa uh, bansang Pilipinas kung saan na uh, sa ganitong mga pagkakataon ang tinatawag na pelo ship ay uh, uh, pangkaraniwan nang ang iniahanda ang uh, ganitong litson kapag ganito kalaki ang uh, lilitso ng uh, kalabaw o baka ay uh, hindi siguro bababa kung talagang babayaran mo to hindi bababa ng 50 mil o 50,000 pesos dahil ah uh, uh, presyo pa lang ng kalabaw o baka ay uh, nagkakahalaga ng mga 25 to 30,000 kapag ganito kalaki pagkatapos ang uh, ricado nito ay mga Uh, hindi ba sa limang libo at uh, yung mga gagamitin mong mga tao sa uh, paggawa nitong uh, litson ay uh, pangkaraniwan na rin yung apat hanggang limang tao at uh, yung mga gagamitin mong mga kahoy at mga uling ay uh, suguro lahat lahat ay aabot nga ng mga 45 hanggang 50 o hindi bababa ng 50 mil. Subalit so, matutunghayan natin, yung iba ay uh, mga 100 kilo lang ang uh, kanilang uh, nililitson. Pangkaraniwang uh, edad ng uh, bulo ay uh, mga 4 hanggang uh, 5 months. Kaya sa pagkakataong ito, uh, kung sa ganitong nagkakaedad ng isang taon, ang, ang rekado nito ay uh, pangkaraniwan na yung pineapple upang lumambot siya. Dito ang uh, nagamit na pineapple juice ay uh, mga apat na galon sapagkat ang pineapple ay uh, mayroong uh, ma, mahusay na uh, tenderizer, yung bromelain. At kung papaya naman ay yung papays. At uh, hindi mga pangkaraniwang toyo at uh, iba't ibang mga sangkap nito ang inihahalo. Sa pagkakataong ito, ang uh, litson na ito ay medyo spicy dahil uh, may mga ginamit tayong uh, mga spicy na ingredients. So, ito ay uh, inumpisahan kahapon pa ng, uh, ng about uh, 6 o'clock kahapon ay uh, kinatay na itong baka. Uh, ang tawag dito ay uh, binalibuan sa so, magitan ng uh, uh, scalding yata ang tawag doon. And then uh, itinurok o sinaksak in-inject yung uh, mga ricado sa iba't ibat pa, iba't ibang parte ng uh, katawan nitong uh, kalabaw. So ito hindi mo na pagka na balahibuan na uh, hindi mo na marerecognize kung baka ba siya o kalabaw. Pero ito pangkaraniwang inihahanda ay uh, kalabaw buffalo. Kaya uh, hindi mo marerecognize kung o ma-differentiate kung baka siya o kalabaw. At uh, na, na uh, nagumpisang pihitin ito kaninang mga alas 7:30 ng uh, umaga. So ito ay uh, uh, dadalina na sa site ng fellowship sa oras na alas 5. Kung gusto nyong malaman kung ano yung mga ingredients ay uh, mag-subscribe, like and share para sagutin namin yung uh, inyong mga katanungan. Magandang hapon sa ating lahat.